our goal is not enough. What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel, and for today's video, we're on our way papunta tayo sa Kamalig, kung saan we're actually doing this annually. Syempre, number one, ginagawa natin to give back, ayan, sa community. Wow, to give back sa community. And syempre, mamimigay tayo ng regalo sa ating family members and at the same time sa mga kapitbahay sa Kamalig, which is ang hometown ni Mother. Ayan si Mother. Hello! Ayan, so madami tayong kasama. Syempre ang driver natin, ayan, bulag, sorry. Tapos kasama natin yung 2 dogs lang kasi di natin kaya lahat. Kasama natin si Cairo! and si Paris. Hey! Ayan, so andito tayo ngayon. We're driving and on the way na tayo. So medyo late na nga. Mami, sorry. So papunta na tayo sa Kamalig. So ano bang ma-expect nyo dito sa vlog na to? So makikita nyo lang, mag-enjoy lang tayo. I'll be hosting again. And then ayun, magpapalaro tayo, may games. And then bibigyan natin ng gifts, syempre yung ating mga family members and yung ating ibang mga kapitbahay there. Kapitbahay there. Anyway, so see you there mga bading. Paris. Stepping on your head siya. Wala man siyang kamay. Hey guys! Ay! Bongga! Hello po! Hi! Hi! Hi po! Bless po! Bless po! What's ka na taon? Bless po! Hello po! Bless po! Salamat! Hello! Ay! Kaya na agad sa mga aki. Nagkakanak ka mo? Wow! Gutom na din nga daw si Chay. Okay, so nandito tayo ngayon sa hometown ni Mother. So we're going to set up na, tapos kakain muna tayo kasi it's already late, medyo nagutom na. Ayun, kasama si Nana. Say hi, Nana. Nana, mag-hi ka naman. Hi. Hi. Mag-hi ka. Hi. Hi! Si Nana. Merry Christmas po. Merry Christmas. Yung ano natin? Woogs! Let's go! Tayo na silang tae. Alright. Okay. Sound check. Sound check. Mapo na po ang pangajik. Bongga. Kain muna tayo. Let's go. So ang ulam natin is we have hot dogs, menudo, and gulay na langka. I love it. Ano nangyari sa hair ko? Ito si Nana. Nana! Si Nana! Siya yung nag-alaga sa amin nung bata kami, pero nakalimutan niya na yung name ko. Sino? Bibigyan kitang 500. Oh, pag naalala mo name ko. Si? Ha? Nelson? Nana, hindi po ako si Nelson. Nana. Malapit sa Nelson. Jenny Lynn. Jenny Lynn ang name ko. Ay, hindi pala. Ano pala? Pinilso. Hindi nga ako si Nelson, Nana. Sayang naman, wala na 500 si Nana. Diyan na! Mamaya na daw. So, mag-aayos na tayo. So, lalagay na natin yung mga gifts. Ito ata sa games na lang to. So maglalagay tayo ng mga gifts sa table. So meron tayong mga pa-giveaways, mga pa-Christmas gifts as well. Ayan. Ayan yung DJ natin.
May DJ tayo. Tapos inaantay na lang natin yung mga paano natin, mga kasali sa games. Sige, go. Na. Right. Okay, magsa-start na tayo ng ating Christmas party for today. Yay! May palakpakan naman tayo. Palakpakan! Yan. Excited ng lahat? Excited na? Okay, asa na po yung mga bata natin dyan? Nasa na? Ay! Hello po. Maliligo ka pa lang pala. Okay, ito na. Okay na tayo mag-settle down. Mag-settle down na tayo. Ang tatagal naman nila. DJ Chai. Okay, okay na ba? Mag-start tayo with a prayer with Mommy. Ayan, to be led by Mommy. Okay na, mag-start na tayo to be led by our very own. Ate, Espiritu Santo, Amen. Salamat kagurangnan sa panahon na tinaw mo sa muya mo niyan. A few moments later. Uli Kiso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Sa Amen. ngalan ng Ama, Ate, Espiritu Santo. Amen. Happy birthday! Happy birthday, Jesus! Okay, so ready na ba mga kids para sa palaro? Ay, parang hindi ready. O, yung mga bata, punta na tayo dito. Dali, 10 seconds! Magpapakilala ulit tayo. Forward, forward. Okay, mag-start tayo sa pakilala. Anong pangalan? Inigo. Palaban si Inigo! Si Arjan! Next! Si Rayjan! Pumichan! Ikaw, Jan din ba? Ivy? Ha? Maria! Ayun na, ayun. Ay, ayaw. O, sige, ayaw na. O. Madali lang ang laro. Gawa mo na kayo ng palibot. Bilog mo na, bilog. Ayan. Okay, ready? Ang larong ito ay napakadali dahil ang laro ito ay stop dance. Yan. Ang gagawin lang natin ay sasayaw. Pag tumigil ang music ay ano gagawin? Magsa-stop. Okay? So, ready na hiwa-hiwalay daw. Okay. Alright, sige, ready. Music! Sayaw! Ayan. Okay. Oh! Wala si Sophia. Oh! Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Ay. Ay. Grabe naman, oh. Sige, laban. Trying to play it cool, but it's not. Ay! Oh. O, sige, panalo na daw yung tatlo. Sige na, kasi mga galing pa ng mga natin. Okay. Asan yung mabibigay? Ikaw daw, Mami. Sino ba? O, di ba hindi nga alam nila kung sino man bibigay? O, mag-delegate na kayo dyan kung ano yung ipapamimigay kasi. Ayan. Wow! Congrats! Ano sasabihin? Sabihin? Yes, okay, next game tayo. Ready na ba sa next game? Okay, lahat ulit ng mga bata dito na sa unahan. Welcome, the arrival of the Nieva family. Yes, palapakan natin ang Nieva family. Ay, bongga na yan. Luma ka na. Ay, maganda naman ang mga pangalan. O, di ba? Parang pang-pageant. Atisha Manalo. Okay, forward kayo. Ay, sino pa si Buyin? Halika, what's your name? Ha? Hey. Okay, ang larong ito ay madali lang. Okay, anong color ang damit ni Iya? Ano? Okay, anong color ang damit? Hindi old rose siya. Charing! Pink! Anong color? Pink? Yellow. Pag sinabi kong pink, saan kayo pupunta? Dito kayo. Okay, sabi ko pink. Okay, doon. Tapos pag sabi yellow, yan. Gets na ba ang laro? Mas malakas! Ready na ba? Perfect! Okay, ready? 1, 2, 3, yellow.
B, yellow na. O, dito, usog. Ganyan, alright. Mas mabilis dyan ha. Yellow. Pink. Bye. Pink. Yellow. Pink. Oh, ito na. Talo na. Okay, palabangan natin. Ulit din. Si Ivy pala natin. Si Ivy, congratulations. Yan yung gaming committee natin. Oo. Ayan, congratulations. Okay, gusto mo lang palaro, madami pa itong pag-games. Ready na ba? Ang larong ito ay Bring Me. Yan. Okay. Madali lang ang Bring Me. Paano ba nilalarong Bring Me? Di mo alam? Paano nilalaro? Kung anong sasabihin ko, kukunin nyo. Okay, ready? Ready na ba? Dapat mas may energy. Ready na ba? Yan, okay. Ito na, first Bring Me. Bring Me. Chinelas na. Hindi pa tapos. Na may butas. Wala na. O, palitan natin. Iba na lang. Okay. Ito. Down ang kay Mito. O, sinong mauna? Sino mauna sa okay. Huwag nyo na iwan yung bata. Ayan. Alright, next. Bring me handkerchief. Next, pang-ipit sa buhok. Hindi yan. Ito. Okay. Alright. Bring me. Pangaypay. 5, 4. Okay. Yun talaga ang purpose. Paano kung pamaypay? Say thank you po. Nahirapan yung ating game committee. Bring me, bigyan niyo ako ng hot or cup. 3, 2, 1, okay. Bring me! Baso! Bigyan ako ng baso. Ay, tasa yan. Pwede na to. Bring me a tissue! Bring me a chupon. Okay. Sunod na tayo. Bring me. Tinidor! Lahat ng hinihingi ko nabibigay. Oo. Next, bring me. Panggatong. Pwede ba to? Paggatong ba to? Grabe yan. Kaya mo pa ba? Gusto nyo pa ba? Ay, perfect. Gusto pa. Bring me. Daw ng alunggay. Isa lang. Isang piraso. Okay. Sino yung kumuha doon? Papagalitan. Grabe, dami ng panalo. Next! Bring me ice drop! Dali! May amoy to. Nakita ko may nudo pa eh. Okay. Alright, so next game na tayo. Lahat kasali, bata, matanda, teenagers, come on. Uy! Ano na? Dito po, lahat. Madali lang to mo ng game na to. Ang game na to ay group yourselves. The boat is sinking. Ready, sali lahat? Alright, the boat is sinking. Group yourselves into 2. The boat is sinking. Group yourselves into 4. 4. 6, 3, wala na, yung bata! Dali na, dito na, napapaus na ako! Dali na! Yellow and pink tayo ulit. Kulot! Halika, Carly, teenager ka. Tuli ka na, di ba, Carly? Carly! Tawagin na si Carl. 1, 2, 3. Carly! Okay, ready na ba? Mas malakas ba dyan? Alright. Mas malaki din ang premyo nito, ha? Okay, ready? Ready? 1! Yellow! Hoy, matatalo agad ha? Pink! Yellow! Oh! Siyempre, kapasa tayo sa teenagers, yung matatanda naman! Mami, sali kayong dalawa. Lahat kayo. Mga young at heart. Ayan na. Okay na yan. O, palapakan natin ang mga young at heart. Okay. Ang larong ito ay piso, 2, 3, 4 at 5.
Okay, pag piso. Sabay-sabay. Piso. 2, 3, 4, 5. Okay, ulit. Okay, so ready. Piso. Ay, mga tuhod ah. Dos. Piso. Oh, tingnan natin ang mga kita baliktad. Baliktad talaga. Maguna muna tayo. Gagang mga sexual dancers natin. Piso. 2, 3, 4, 5. Ulit. Okay, gusto nyo pa ba ng pa-games? Ready? Alright, may isa-set up tayo dito mga balloons. Okay, ngayon pipili kayo ng dito among them. Okay, jakipin mo na. Ayun, sa kanya. Jakipin mo na, B. Ready? 1, 2, 3, hey! Okay, siya mauna. Alright. So, ang gagawin nyo, meron tayong lobo. So, ready na ba kayo? 2, 1, go! Dali, mas mabilis dyan. Okay, babalik ha. Yeah. Hoy, dito lang! Yung isa! Hoy, dito lang! Dapat kasi yun. Pwede mukha mo na ilagay dyan. Nasa tenga na! Ayan, malapit na kayo sa ilong. Ano na? Hoy! Balikan na agad! Okay. Dito natin malalaman kung sino mas oily, lalaki ba o babae. Ayan, may nasa leeg na. Hoy, may naiwan na isa! Yan. Kakaamuyan lang po tayo dito ng hiringa. Malalaman kung anong ulam natin. Let's go. Ay, ala, para bumibilis yung isa. Tingnan mo naman. Dito, be. Dito, be. Yung aso. Kasali yung aso. Hey! Congratulations! Ready na ba? Yan, bring. Dadaan, bring. Yan, okay. Congratulations. Balik mo dun ha. Magalit yung mga manginginom natin. Ano naman ito, be? Congratulations. Ibalik mo, magagalit yung manginginom natin. Ready na ba? Ready na ba? Head, shoulders, head, knees. Ano ba? Okay, so ngayon, thank you so much. Palakpakan natin guys ang mga nagsilaro. Palakpakan. Bago muna tayo umuwi, syempre may pamimigay pa tayo mga gift at loot bags para sa lahat. Okay lang ba yun? Syempre una yung mga maliliit. Say thank you. Engin. Okay, yung hawakan. Thank you. Next. Thank you. Yeah, thank you daw. Hindi pa talaga siya nagtrabago mo. Welcome! Okay. Welcome po. Malungkot ka, be? Thank you. Okay na. Welcome. Sabi mo premium ba? Competitive ka kasi bakla eh. Ano? Mas malakas pa? Thank you. Very good. Yeah. Ha? Ayos ka lang, Ben? Welcome! Lucas pala to. Thank you. Welcome! Okay, welcome! Mga teenager. Kulang yung teenager natin this year, ha? Ano kasama mo? Welcome! Bagong ligo si ate. So, palawaka naman natin. Nag-enjoy ba kayo? Yes. O, dahil dyan, next year ulit, okay? Okay. Babati muna tayo ng Merry Christmas, everyone. 1, 2, 3, go! Merry Christmas, everyone! Okay, congratulations po. Ayan. Merry Christmas po. Pasabi naman thank you. Salamat. Yan. Oh, amoy na amoy. Oh, sana yung lakad straight. Oo. Para ma-claim, dapat straight yung lakad. Salamat. Yan. Perfect.
Wait lang. Oh, come and save me forever, ever. Sa'yo na, Mami! Galing mo, sumaraw. Wow, lower. Somebody na. Malay chili cha-cha, malay chili cha. Chili malay, shake your body hot. This is Mrs. Hey, woohoo! Mami. And that's it for our video for today. Maraming salamat sa panonood mga seedlings. I hope nag-enjoy kayo sa pamimigay namin ng gifts sa aming family members and syempre sa aming mga neighbors sa Kamalig Albay, which is yung hometown ni Mama. So, annually talaga namin siyang ginagawa. We always have to remember that today, Christmas Day, is the day of our Lord Jesus Christ's birthday. Ayan, Lord, maraming salamat for all the blessings. Syempre sa birthday niya talaga, itinataon namin ang pamimigay ng regalo. Hindi ba natin maibigay yung regalo kay Jesus Christ? Ibibigay natin siya sa ibang tao. So, maraming salamat mga seedlings for watching this video. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!